Sir Ma'am in the YouTube company, I am crying for help before your office. Do not double your watch hours monetization next year. It is better to decrease it because it's hard to reach that 4,000 watch hours in the YouTube. Then you are going to double it again. I think this is useless for me, and I cannot see hope already to my YouTube channel if you are going to do that, because as I said before, it is like someone destroying me in the world, not only here in the Philippines, but he is moving around the world. Sir Ma'am in the YouTube company. Mahal, kay ganda-ganda mo. Mahal, kay buti-buti mo. Sana di ka magbabago, pati na ang buong pamilya mo. Ilang taon akong naghihintay, akala ko di na ako sasaya, akala ko di na ako tatawa. Biglaan tayo'y nag-uusap. Mahal, salamat sa video call. Kahit paano ako ay lumakas, kahit paano lungkot ay nabawas, dahil ikaw at ako sa buong nag-uusap. Taon akong tumatawag, ilang taon akong sumusulat, parang wala nang liwanag ang lahat. Sa isang iglap, sabon tayo'y nag-uusap. Salamat sa video call. Kahit paano ako ay lumakas, kahit paano lungkot ay nabawas, dahil ikaw at ako sa buong nag-uusap. Mahal, salamat sa video call. Kahit paano ako ay lumakas, kahit paano ako ay sumaya, dahil ikaw at ako sa buong nag-uusap. Dahil ikaw at ako sa buong nag-uusap.
sapon nag-uusap. Thank you so much for watching. And again, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Just type Ferdinand Layo Official Channel when you are searching me in YouTube, guys. God bless everyone.